tumungo sa Iriga City Hall kahapon ang 65 anyos na si Emelinda Aquiler. Bitbit ang mga papeles na kinakailangan para sa renewal ng business permit ng kanyang commercial building. Nakipila siya sa Business One-Stop Shop ng Local Economic and Investment Promotion Office. Ay, sa experience ko, for 3 years na kaya ako, okay man, ito, systematic man, pero ngayon agko social distances, mas lalong naging, di man naghahaloy ang lalo na ako senior citizen, na man kaagad. Mayo akong problema sa processing. Tumungo rin sa City Hall si Maria Fajardo. Nag-renew rin siya ng business permit ng pinapasukang ospital. Mas mainam daw kasi ang Business One-Stop Shop. Nakatitipid ito sa oras dahil isahan na lang ang lugar na pupuntahan. Nag-file ako pang yung assessment doon. Nag-file muna ako dyan, tapos after that, pumunta na ako doon, nagpa-assess. Ay, taday na nagsusurok-suka ng tao, mas madali. Ay, yung pag-assess, matagal. Pero siyempre dahil marami. Taunang aktibidad ang Business One-Stop Shop o BOSS. Dito sa Iriga, extended ito at nagtatagal hanggang Pebrero para mas maraming Irigenyo ang mahatira ng serbisyo. Dito po sa LGUs, dito sa Iriga, in-extend po natin siya up until sometimes hanggang mid-February, first or second week. Ang kagandahan po nito is compared pag regular na processing, andito po lahat ng signatories. So very convenient sa ating mga taxpayers. Sa One-Stop Shop, nariyan ang lahat ng signatories, kaya mas madali na ang proseso para sa kukuha o magre-renew ng permit. Andyan po yung Bureau of Fire Protection para sa ating fire safety inspection certificate. Andyan po ang ating City Health Office para sa ating sanitary permit. Then rin po ang ating City Engineer's Office para sa issuance ng building occupancy permit or nung annual safety. And andito rin po yung ating General Services Offices para sa ating garbage clearance. Sinisiguro rin na nasusunod ang minimum health standards. Nariyan ang Civil Security Unit Officers para paalalahanan ang taxpayers ng physical distancing at pagsusuot ng face mask. So ngayong pandemic, nag-start ng pandemic, almost na siya ngayon, 9 months, 10 months. So yung epekto nun, syempre mas mababa yung mababa yung income nila. Yung iba nga na-paralyze. But then, I can see na yung mga Irigenyos is thriving. And yung ating LGU, may program po sila, like nagbibigay po sila ng discount sa ating mga business, sa ating mga negosyante. Sa ngayon, mahigit 200 taxpayers na ang tumungo sa kanilang opisina. Inaasahan din nilang lolobo pa ang bilang sa mga susunod na araw.